Sabi nga nila mga pre, ay swerte yung kambal. At ganito ang naging takbo ng kwento sa magkapatid na Markieff at Marcus Morris na pareho ngayon naglalaro sa Los Angeles. Si Marcus ay nasa Clippers at si Markieff naman ay nasa Lakers. Kahit tong 2011 NBA draft ay napili nga sila na magkasunod. Pang 13 itong si Markieff at pang 14 naman ito si Marcus na halos wala nga pinagkaiba ang dalawang kambal. Kahit yung pagkakataon nga ay sumasang-ayon pa sa kanila. Kaya para sa episode na to ay balikan natin ang naging kwento ng kambal na Morris. Back to basic tayo mga pre para lalo nating sila makilala. Magsisimula tayo pagkabata papunta sa NBA. Kaya simulan na natin. Ang magkapatid na Morris ay nagmula sa Philadelphia. Mas matanda si Markieff kumpara dito kay Marcus ng 7 minuto lang. Dahil sa identical twins ang dalawa, minsan ay ginagamit nila ito para pagkatawan ng ibang tao. Minsan nagpapalit ng damit itong si Marcus sa damit ni Markieff at aaten sa klase nito. Kung mapapansin nyo naman, ay medyo may pagkamaangas ang dalawa na to sa court sa dahilan na lumaki sila sa lugar ng Philadelphia na mataas ang crime rate. Yung bang magtambay ka lang sa isang lugar ay malaki ang chance na ma-hold up or mayroong mangyari sa iyo na masama. Dito talaga nagsimulang tingnan ng magkakapatid ang isa't isa na tinatawag nilang brotherhood. Ang unang naging sports talaga ng magkapatid na Morris ay hindi basketball, kundi American football. Ayon pa sa kwento nila sa SB Nation, ay kahit kailan ay hindi nila nasubukan maglaro ng basketball, kahit yung one-on-one. Si Markieff noon ang nagkagusto na maglaro sila ng football, na agad namang sumunod itong si Marcus. Pag naglalaro sila ng American football, si Marcus ang kanilang quarterback at si Markieff naman ang tight end. Sinusuportahan na lang sila ng kanilang nanay sa pagkahilig sa American football, kahit masyadong physical ito, para lang makaiwas sa kalye ng Philadelphia. Nang elementary kasi, si Marcus at si Markieff ay nasa 6'5 na ang height. Mga 10 or 12 years old na sila noong mga time na yon. Dito naman papasok si Dan Brinkley. Tumawag kasi sa kanya ang pinsan nito na nagtatrabaho sa school ng Morris Twin. Sinabi nito na may kambal doon na 6'5 na ang height. Ngayon habang nagdadrive si Coach Dan sa may Broad Street ay may nakita siyang mga bata na naglalakad at napansin niya yung dalawa na nasa likod na matangkad tapos magkamuka. Dito niya nalaman na ito yung sinasabi ng kanyang pinsan na Morris Twins. Agad kinausap ni Coach Dan ang nanay ni Marcus at ni Markieff noon na kung pipiliin nila maglaro ng basketball ay magkakaroon sila ng libreng scholarship. At sinabi pa noon ni Coach Dan sa magkapatid ng Morris na kung papayag sila ay posible pa sila makapaglaro noon sa NBA. Nagdalawang isip ang magkapatid na Morris dahil kumbaga ay magaling na sila sa football at wala talaga silang experience sa paglalaro ng basketball kahit simpleng dribbling at shooting at ayaw nila magsimula ulit. Ang sinabi na lang noon ni Coach Dan ay gagamitin nila ang pagiging aggressive nila sa football para ma-convert sa paglalaro ng basketball. Kaya noon ay naglaro sila para sa Prep Charter High School. Kasama si Coach Dan ay na-develop nila ang kanilang skills mula football papunta sa basketball. Noon nga ay nanalo pa sila ng state championship. Sa high school ay mas kilalang scorer itong si Marcus. Kumpara dito kay Markieff na kilala naman sa depensa noon at playmaking. Kahit limitadong taon lang ang paglalaro nila ng basketball ay naging 4-star recruit pa rin si Markieff at itong si Marcus Morris. Sa taon na yun ay may mga teams din na naghahabol sa kanila, gaya ng Villanova. Pero ayon nga dito kay Coach Dan Brinkley ay mas papabor sa Morris Twins kung maglalaro sila sa Kansas, na noon ay nawala ng 6 na forward sa lineup nila at kakapanalo pa lang nila ng college championship. Kinausap pa niya si Bill Self, ang coach ng Kansas, at nagkaroon naman ng positibong reaksyon sa work ethics ng dalawang magkapatid. Kaya mula kay Coach Dan ay natupad na nga nito ang pangako niya sa nanay ng Morris Twins at si Bill Self naman ang mag-handle sa kambal sa college level. Kahit identical twins si Markieff at si Marcus ay magkaiba naman ang kanilang game. Parang football din. Si Marcus kasi ay offensive type na nakakasama siya sa starting lineup kumpara kay Markieff na mas kilala naman sa depensa. Sa unang taon ay nakapasok pa nga sila sa March Madness noong 2009 hanggang Final Four kung saan naman ay tinalo sila ng Michigan State. Matapos noon ay nagstay pa rin sila sa Kansas dahil hindi pa rin naman sila ganung kahanda para sa NBA. Below 10 points per game pa nga sila noong unang season nila sa Kansas. Pagpasok ng 2010 season ay nagkaroon ng improvement kay Marcus na mula sa 7 points ay naging 12 points per game na. Samantalang si Markieff naman ay isa pa ding defensive specialist para dito sa Kansas. Nakapasok ulit sila sa March Madness hanggang second round. Ang pangatlong taon nila sa college ang masasabing NBA ready na talaga ang magkapatid.
si Marcos ay naging candidate pa para sa John Wooden Award at nanalo pa bilang Big 12 Player of the Year. Samantalang si Markieff naman ay naging member ng All-Conference Team. Sa NBA draft noong 2011 ay mas naunang napili itong si Markieff ng Phoenix Suns bilang 13 overall pick sa draft night. At naging tanong pa kung mas magaling nga ba siya kumpara dito kay Marcos na nanalo noon ng Conference Player of the Year. Pero noon, ayon nga sa mga analyst, si Markieff kasi ay kailangan ng Suns dahil sa depensa nito at sa pagiging magaling sa poste. Ngayon, ito yung nakakatawa dyan mga pre. Si Markieff ay mas matanda nga ng 7 minuto dito kay Marcos. After kasi ng 5 minutes naman, ay pinili si Marcos ng Houston Rockets bilang 14 overall pick. So, pasok naman tayo sa NBA. Magpo-focus na lang tayo sa mga kakaibang senaryo sa dalawa. Sa NBA kasi, ay hindi naman bago na may magkapatid na naglalaro at magkasama sa isang team lang. Andyan nga yung Antetokounmpo brothers, si Chris at si J.R. Smith para sa New York. Pero, iisang beses lang na nagkaroon ng identical twins na naglalaro sa isang team. Nang 2013 kasi, ay na-trade itong si Marcos papunta sa Phoenix Suns para makasama ang kanyang kapatid ni si Markieff. At noong 2014, ay pinapirma silang dalawa ng combine na kontrata na $52 million. May authorization sa kanila na mas mababa ang ibibigay sa kanilang kontrata para magkasama sila ng matagal sa Suns. At ito yung kakaiba dyan mga pre. Noong January 2, 2015, sa laban ng Suns kontra dito sa Sixers, ay nasa loob ng court ang Morris Twins at ang magkapatid na Goran at Zoran Dragic. Ito yung unang beses sa NBA history na may dalawang pares na magkapatid na naglalaro sa loob ng court sa iisang team lang. Makalipas naman ng ilang araw ay nasangkot naman ang magkapatid na Morris sa isang insidente na meron silang inassault na lalaki sa labas ng isang arena na may pangalan na Eric Hood, ang dati nilang mentor sa high school. Ito ay dahil sa hindi magandang text message na sinend ni Eric Hood sa nanay ng Morris Twins. Nang August 2015 naman ay not guilty nga ang binigay na hatol ng korte sa kanila. Ito yung sinasabing isang dahilan kung bakit na-trade noon si Marcos papunta sa Detroit. Na matapos lamang ang ilang araw ay nag-request din ng trade itong si Markieff. Nakalaunan ay napunta naman sa Wizards. So dito naman papasok yung isang conspiracy sa NBA. Noong 2017 playoffs sa laban sa pagitan ng Boston at Wizards sa East Semifinals, sa Game 1 ay nagkaroon ng injury si Markieff sa paa. Agad siyang lumabas ng basketball court matapos lamang ang 11 minutes na malaking kawalan noon sa Wizards dahil isang versatile forward itong si Markieff. Ang initial report pa nga noon ay hindi ito makakapaglaro sa Game 2 or matatagalan pa. Pero noong pagpasok ng Game 2 ay parang sobrang healthy ni Markieff na parang walang injury. Nakascore agad siya ng 4 na sunod-sunod, ang isa pang sinasabing best game niya sa playoffs. Umiscore nga siya dito ng 16 points at 6 rebounds. Para bang walang palatandaan na nagkaroon siya ng injury sa paa. Dito na pumasok yung conspiracy na yon na naglaro para sa kanya ay ang kapatid niyang si Marcos dahil halos wala kasi silang pinagkaibang dalawa. Kahit yung mga tattoo nila ay halos identical din. Meron pa nga pagkakataon sa mga playoffs game ni Markieff ay nanonood itong si Marcos at nakasuot pa nga siya ng Wizard jersey. Nung kasagsagan na ng NBA Finals ay dininide nga ni Marcos na hindi siya naglaro para sa kapatid niyang si Markieff. Pero wala nga malinaw na paliwanag si Marcos kung bakit ganong kaganda ang nilaro ni Markieff kahit may injury ito. Kasi nung Game 3 ay hindi ulit ganong kaganda ang nilaro ni Markieff na nagstruggle nga siya sa court. Noong 2018 naman mula sa paggamit lang ng Morris sa kanyang jersey, itong si Marcos ay sinimula ng gamitin ang Morris Senior. Hindi ito para magkaroon ng pagkakaiba sa kanilang dalawa ni Markieff, kundi dahil nagkaroon na ng anak itong si Marcos na may pangalan na Marcos Morris Jr. Lumaki kasing walang ama noon si Marcos at si Markieff, kaya gusto niyang baguhin ang senaryo na yon sa kanyang anak. At ngayong 2020 ay naglalaro silang dalawa sa Los Angeles area. Si Marcos ay nasa Clippers, samantalang si Markieff naman ay naglalaro para sa Lakers. Naunang mapunta si Marcos sa Los Angeles na noong mag-buyout itong si Markieff sa Detroit, ang isa talaga sa mga team na gusto niyang puntahan ay ang Toronto Raptors at itong Houston Rockets. Pero noon ay gumagamit na ang Houston ng small ball offense. Kaya dito nagdesisyon si Markieff na maglaro para sa Lakers dahil andun si Marcos na pwede ulit sila magkasama sa iisang city lang. Parang nangyari sa kanila noon sa Phoenix Suns. Kaso nga lang ay magkalaban naman ang kanilang teams. Sa Clippers ay mas nabibigyan ng playing time itong si Marcos na meron niyang 28 minutes kada laro sa loob ng 12 games na may average siya na 9 points at 4 rebounds per game. Okay pa rin yung stats na yon. Ang naging issue lang ay bumaba ang percentage niya mula sa Beyond the Arc na mula sa 40% sa New York
ay naging 28% na lang ito sa Clippers. Si Markieff naman ay nasa 14 minutes per game lang, na pangatlo siya sa rotation ng mga forward sa Lakers. Mayroon lamang siyang 4 points at 3 rebounds per game, na katulad ni Marcus na mula sa 40% mula sa 3-point area ay naging 28% na lang din ito. Kakaiba ang kambal na to mga pre, kasi lagi sila nagkakaroon ng parehong senaryo. So yan mga pre ang kwento ng magkapatid na Morris. Hindi ko na sinama sa kwento yung mga kakaibang games. Nag-focus na lang ako sa mga bagay tungkol sa kanila na kahit ako ay hindi ko pa alam nung una. So hanggang dito na lang ulit. Kung meron kayong komento o reaksyon, ay lagay nyo na lamang sa comment section.